Hello guys, Siksay na naman dito ulit sa dating spot. May import na naman ako, si Ka-Hunter Herme. Kumita ka mga kano Pagod guys, wala pang budget yung kwan ko, baril ko. Walang pang pa-convert pa, kaya Is lang muna nito. tiis muna sa pagbomba. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Yung oxygen na gamit namin. Sige guys, station na lang. Update ko kayo mamaya. Hindi naman ano. Bahala ka sa buhay mo. Hindi naman ano guys. Dalag ba yan? Dalag. Nak. Oh. Hindi mangag dia. Hindi mangag dia. Igarot na ba? Igate. Diya, igate di ba ang din eh. Nakalwat. Oh, kalwat tulong ko lang ma. Guys, sarap na ulam to guys. Ito para lang. Sabot-sabot mo ha. Sino mo ito? Ano na parang gano'n.
tayo guys. Mga tamo.